Yan mga idol, ito na yung huli natin lahat. Puro suga-suga crab. Isa lang yung alimango. Gagataan namin ito mamaya mga idol. Ito mga idol, sobrang laki. Ang huli natin lahat oh. Grabe ang dami. Isa lang yung alimango natin. Medyo makulimlim pa mga idol oh, yung panahon. Parang ulan. Shoutout muna natin yung mga nagko-comment sa channel natin mga idol. Shoutout kay Toragsoy. Yan idol. Master, salamat sa palaging pag-comment sa aking mga vlog. Tsaka shoutout kay Almin Spear Fishing to. Yan idol, shoutout, maraming salamat. Shoutout din kay Bike Tayo. Yan idol, shoutout, maraming salamat. Kay Matchong Brum Brum. Yan idol, shoutout. Kay Lynn Abal, Abalye Lifestyle. Yan ma'am, shoutout. Kay Mars Game. Yan idol, shoutout. Salamat sa panonood. Saka kay Dilibangan Fishing. Yan idol, shoutout. Maraming salamat sa suporta. Shoutout na rin kina Abinidis Vlog tsaka Saldo Mix Vlog. Yan mga idol, ingat kayo palagi sa mga adventure nyo. Tsaka sa mga OFW natin dyan. Kahasang Adventure, Kelogs TV, Jetro TV, Pilyong Angler. Yan mga idol, shoutout sa inyo. So yan mga idol, punta na tayo dun sa spot natin. Dito tayo naglatag. Diyan. Yan tayo naglatag mga idol kahapon Lagay na lang natin dito sa case. Baka kasi mamaya biglang umulan. Mabasa yung action cam natin. Kaya safety first na lang tayo. Sige mga idol, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na ako sa spot. Yan mga idol, bali nandito na tayo sa spot. Dito na tayo naglatag. Meron tayo dito isa. Sana may huli. Kulimlim pang kalanginan mga idol. Sana pala rin tayo ngayon.
wala mga idol. Idol, isa natin. Magalo sa loob mga idol. Kaso na naman mga idol. Palaging pumapasok yung kaso. Dalawang suga-suga crab mga idol. Pangulam. Suga-suga crab na naman mga idol. Nakakasok. Crab. Crab na naman mga idol. Suga-suga crab mga idol. Dalawa. Season talaga ng suga-suga crab ngayon. Naman ang daming laman may idol. Ayun, parang hindi inaabot ng dagat. Kaya yung crab natin. Kasap.
Wala mga idol. Tingnan natin. Suga crab. Natin mga idol. Hindi inaabot ng dagat. Crab. Hindi inaabot ng dagat. Ang dami. Yan mga idol, ito na yung huli natin lahat. Puro suga-suga crab. Isa lang yung alimango. Ayan. Gagataan namin ito mamaya mga idol.
Oh my idol, sobrang laki. Ipunin muna natin mga idol para makita natin kung gaano karami. Lagay natin dito para makita natin kung gaano karami yung huli natin. Suga-suga crab. Yan mga idol, ito na yung huli natin lahat, oh. Grabe, ang dami. Isa lang yung alimango natin. Karugmata tawag namin dito mga idol. Suga-suga carb naman sa Tagalog. Yan mga idol, oh. Ang dami.